walang pinagkaiba yung kanilang mga sinasabi, no? Pagdating ng halalan. All of them are basically saying the same things with all kinds of promises, pero nothing specific in terms of solution. Ang nagkaroon lang ng medyo kakaiba, etong si President Duterte, dahil simple lang yung kanya, sinabi niya, babanatan niya yung drug problem, tapos etong corruption, no? Criminality. And meron naman nagawa, no? Hindi, pero siyempre mahirap tirahin ng drug problem kung yung mga nanguhuli ng drug users, drug dealers ay mismong the drug lords, di ba? Because it's already endemic. But overall, ang nakakalungkot dito sa darating na halalan, itong mga kandidato natin, para bagang ang bayan natin wala sa krisis. Our country is in the worst economic and health crisis ever in its history. And none of them are addressing this problem in terms of recovery, no? Meaning, tingnan mo, ang World Bank at ang IMF, ang sinabi nila, bumaksak daw ng 10% ang ating GDP in last year. And this 2021, nagbabadyang another 10%. Alam mo ba, Jake, what that means? It will revert back our economy to the levels of 2010, more than 1 decade ago, with the population of 2022. No? This is a great depression. If you look at just the figures, there is no economic recovery program coming up with our present NEDA, and no program addressing this by any of these would-be presidentiables, no? Or none of them have anything near a recovery program. When you say recovery program, that means you have to address the lives, first of all, the lives of our people. People are dying. More people are dying because of the economic deterioration rather than the COVID. Ang COVID minuscule lang yan, konti lang yan. Pero yung namamatay sa gutom, sa hirap, at lahat na ng pinapatong ngayon nagbabadyang tuloy-tuloy na pag-increase ng gasolina. No? Alam mo ba ang increase ng gasolina yan? It has a ripple effect on the whole lives of the Filipino people. Tataas ang halaga ng bilihin. No? Ito na nga, wala ka ng trabaho, di ka na makabayad ng kuryente at tubig, tataas pang bilihin. Anong resulta niyan? Ang resulta niyan is health crisis, hindi COVID, talagang health crisis. Pagkatapos, no capacity to survive and die. No? Ito ang resulta nito, and these are real effects of the present situation. Pero alam mo, Butch, ang sinasabi nga natin sa mga kandidato, laging sinasabi, ekonomiya, jobs, livelihood, employment ang sinasabi nila. Ano ba ang dapat nilang, alimang mali, yung economic system natin, o yung policy natin, constitution ba, alimang dapat nilang i-address sana? Alam mo, ang number one, I'm the head of the KDP, Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Yes. It is a nationally registered political party chain. No? And our solution is this. Number one, recovery program. No? Number one, we must address and dismantle the stranglehold of the oligarchy
on the public utility system. Sa kuryente, sa tubig, telecom, at iba pa. No? Lalong-lalo na kuryente at tubig. No? We must dismantle that kasi we are paying the highest electricity rates and water rates in the world today. No? Where our electricity rates are double that of the United States, and yet our people are earning 30 times less than the ordinary citizen in the US. Nakikita mo how onerous and immoral that situation is. It's called privatization. Now, meron tayong nakasaad sa ating saligang batas. Pag nasa crisis tayo, magde-declare ng state of emergency ang ating Pangulo. Tapos nandun sa saligang batas natin, Article 12, Section 17, 18, ibabalik ang control ng public utilities sa gobyerno. Bakit ito ang importante? Kasi ito ang ating magiging umpisa ng solusyon ng ating recovery program. Yung kinokolekta nitong mga walong pamilya lang na korporasyon yan, no? Sa atin bilang sa korekta sa kuryente, Jake, ang minimum na kinokolekta nila sa atin is about 1.5 trillion pesos every year. Minimum. Ang average, ang computation ko umaabot ng 3 trillion pesos every year. 1/3 of that is the operating cost of electricity. The other 2/3 goes to the pockets of the oligarchs. No? Ngayon, kung ang gobyerno papasok at agad-agad kukontrolin niya yung public utilities, babawasan niya ang singil sa atin at sa mga businesses ng 2/3. Ibig sabihin, imbes na 3 trillion ang sisingilin niya 1 trillion, yung 2 trillion ibabalik niya bilang diskwento sa pagbabayad natin sa kuryente at pagbabayad ng mga pangangalakal sa kuryente. What happens then? Just on electricity alone, you are boosting the economy by 2 trillion pesos every year. Kasi ibinabalik mo sa tao at sa mga businesses yung kanilang ginagastos. No? So, and this one is not borrowed money. This is not printed money kasi nandyan na yan sa mga oligarko kinukuha. And it is free of corruption because it comes out as a discount given directly to the people. Alam mo, Butch, maputol kita dyan. Alam mo, kaya pala itong mga malalaking pamilya na ito, nung binanata ni Duterte, yung sa tubig, di ba, yung Maynila din, Manila Water, parang di walang aling, pumayag kagad, hindi na maniningil ng utang nila. Parang ganun ang sinasabi, di ba? Kumbaga sa ganun kadali ang pera. Pero ang sinasabi mo sa atin, ito ang dapat harapin ng mga presidentiable. Sabi nga, meron ba silang political will na ika nga itong control ng mga oligarchs sa mga sabi nga natin kuryente, tubig at saka ilang pang utilities? Magagawa ba nila yan? Yan ang hamon na tinitingnan natin. Right. It is obvious na natatakot sila dito sa mga oligarko dahil napakarami nilang pera. Dahil ako, ang tingin ko dyan, dahil trillion ang kinikita ng mga ito, halos lahat ng mga tumatakbong senador, hawak nila. Halos lahat ng tumatakbong kongresista, pumupunta sa kanila humihingi ng pangkampanya. Tapos pati na rin sa aking tingin, pati na rin sa ehekutibo, sa executive department, pati na rin, meron din silang ibinibigay dyan para huwag tatanggalin ang privatization. Now, nagalit nga ang ating Pangulo sa kanila, pero ang ganito lang, wala siyang ginawang
bank against them. For the past 5 years and a half, the president has not been able to bring down the cost of electricity by even 1 centavo. Just imagine, and yet this is the biggest financial burden for every household. Electricity and water. Hindi nakakain ng tao, babayaran lang yung kuryente. So ang sinasabi mo sa akin, Butch, is that simple lang ang solusyon kung matibay ang loob ng presidente at may political will. Sabi mo nga, hindi mo kailangan amendahan ng batas. Ang saligang batas, because under the saligang batas, kapag merong national crisis, which is hindi na natin kayang bayaran ng kuryente, hindi na natin kayang bayaran ng tubig, ang gobyerno ay dapat i-nationalize yan, kunin ang control sa mga kumpanya ng kuryente at tubig, at ika na ay babaan ng presyo kung tawagin. Pero sinasabi mo, hindi ginagawa yan ng mga presidente at si Duterte, ni isang sentimo, madaldal lang siya laban sa mga oligarch, pero hindi niya na ibababa ang presyo ng kuryente at tubig. Tama ba yung paliwanag niya? Exactly, Jake. Na ako believe sa'yo ang bilis mong maunawaan ito. Ang galing mo pang ipaliwanag. No? Pero ang sinasabi lang natin, kung makakapasok ka, pati tubig na, sabihin na natin, may pasok mo sa ating ekonomiya 3 trilyon kada taon. Maski magbabad si Sunny Dominguez ng finance sa mga bangko, hindi siya makakahiram ng ganyang kalaki kada taon. And yet, this is 3 trillion pesos pumped into our economy to boost and regenerate our economy. No? This is an opportunity that will not repeat itself in the future because baka patay na yung kabayo, ahanhin mo pa yung damo, di ba? Ito ang opportunity ngayon. Ngayon, pag ginawa mo to, mabubuhay yung ating ekonomiya dahil magkakaroon ng bagong purchasing power yung ating mga mamamayan. Magkakaroon din ng bagong kapital ang mga negosyo para mapaandar nila yung kanilang mga pangangalakal. No? Ano ngayon ang gagawin natin dito sa mga oligarko na mawawalan ng gatasan sa public utilities? As President, kung ako, I will redirect them to the industries that will be beneficial to the country. Example, gawaan ng bakal, gawaan ng fertilizer, gawaan ng gamot, pharmaceutical, mga smelting plants at iba pa, no? Mga agro-industrial processing plants. Now, this one is beneficial to the national economy. At yan ang mag-uumpisa ng industrialization natin na sasalo ng mga bagong labor na pinoproduce natin, pati na rin yung mga nasa ibang bansa ngayon na napipilitan bumalik dahil wala na silang magtrabahuhan doon sa labas. No? This is the direction that we must have in order for us to recover. Not just recover. Kung magawa natin to, Jake, it's very simple. We can follow the same development program of South Korea and China. No? Pero But, sabi mo nga, ang paliwanag mo, lahat ng problema natin na ito, lalo na yung mga utilities, ay nanggaling yan sa privatization. Diba? Kasi yung privatization kasi, nung araw, ang gobyerno ang may-ari ng Meralco, ng Geothermal, lahat ng ng tubig, MWSS. Yan ay ginawa ni Marcos nung araw. Meron siya 13 industry, nagtayo ng smelter plant, nagtayo ng plastic, nagtayo pa ng kung ano-ano. Sabi niya, kasi nga, imbis na dapat yung mga negosyante doon pumunta. Ang problema
ang sabi nga natin, nung nag-EDSA Revolution, eto na, pumasok na yung mga oligarch, kinuha na yung ating privatization. At sabi nga natin, nag-EDSA Revolution, akala natin tagumpay na ang taong bayan, ang tagumpay pala yung sinasabi mo na yung mga malalaking tao ay kinuha yung kuryente, kinuha yung tubig, kinuha lahat yan, at tayo ngayon ang nagbabayad ng 3 trillion pesos. So, every year. So, ang tanong ngayon, sinong presidential ang ika nga may yagbol na ika nga alisin itong privatization na ito. At sabi nga natin, ibalik sa taong bayan yan dahil nga sabi nga natin, kapag nawala sa kontrol nila yan, mas maraming pera tayo taon-taon. Yun ang tanong natin. So, the privatization is the one that's killing us. That's right. Sino sa kanila ang nakahandang humarap laban dito sa mga oligarkong to? Sa palagay ko, wala. Pareho tayo na iniisip. pati na rin yung anak ni Marcos. No? Alagay ko hindi niya gagawin ito. At naririnig ko sa kanyang mga talumpati, iiwas pusoy siya dito. Lahat sila iiwas pusoy dito. No? Ito ang nakakalungkot. Pag ginawa nila ito, ang ibig nilang sabihin, o pag hindi nila ginawa ito, ang ibig nilang sabihin, sa kanilang palagay, ang magluluklok sa kanila sa posisyon ay mga oligarko at hindi taong bayan. So, ibig mo sabihin na, Butch, lahat ng kandidato ay kandidato ng oligarko? Hindi lahat. Hindi mo na itatanong dahil siyempre maliit lang kaming partido, Jake. Dahil akong head ng partido namin, a nationally registered party, KDP, yes, I have had to file my candidacy as president with the program that the initial program that I have just articulated to you. Of course, I am not mainstream. Hindi naman ako nananaginip na manalo dito, ganito. Pero kinakailangan maisiwalat namin ito sa taong bayan. Kung hindi kakagatin ng ibang mga kandidato ito, baka meron mga kabataan dyan o mga ibang mga tao na sa susunod, sa darating na panahon, maaalala nila na ito ang solusyon na dapat natin tahakin. Pero ang problema natin na Butch, binanggit mo yung kabataan, ang mga oligarko rin na may-ari ng mga media companies. At sila rin ang nagdodoktrina sa mga kabataan, di ba? Yes, kaya napakabigat ng problema natin. Kasi binaon tayo ng binaon dito sa ganitong klaseng sistema. Pero ang maganda dito, hindi naman tayo parang hayop Meron at meron nakakasilip ng paano anong gagawin at meron din mga patriotikong Pilipino, no? At tatamaan sila ng lakas ng loob, no? At intellectual capacity and moral courage, no? Necessary to make these different changes, necessary changes. At hindi ako nawawalan ng pag-asa sa ating mga mamayan. Ang tunay na nawawalan ng pag-asa sa ating mga mamayan ay ang mga presidentiables na yon. Kasi ang tingin nila sa mga tao, naiintindihan nyo, ang tingin nila sa tao mga mangmang. No? Ang tingin nila, kaya nilang lansihin dito sa mga mainstream media talks about nothing but tandems, no? And no programs, no ideas, no? Nothing, no principles by which they are supposed to be creating their own tandems. Kanya sabi namin, nung tinayo namin itong partidong to, we are a party of principle and not of convenience. We are a party of ideas and not of personalities. Kasi
paramihan lang ang nangyayari dyan ng kaalyado, pero wala kang pinagsasalihan ng prinsipyo. Okay. Tapos, yung personalities, paramihan din ng popular candidates na kasama mo, no? Dahil pero wala naman ideas na gagawa ng mahusay para sa taong bayan. No? Yun ang nangyayari sa atin. Sige, magbe-break muna tayo para pumunta tayo sa mas mahaba-haba pang second half ng ating diskusyon na sabi nga kay businessman economist Antonio Butch Valdez. Ayan po yung ating talagang tunay na makapilipino yan. Magbabalik po mga kababayan ang isahan sa Radyo Pilipino. Ako po si Jake Madarasong kabahagi. Isahan Radyo Pilipino. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. Sa Radyo Pilipino at siyempre kasama pa rin natin si businessman economist ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Kaibigan natin si Butch Valdez. Pero balikan ko lang ang boses ng bayan. Anong masasabi mo sa mga tandem ngayon ng pagka-presidente at vice-presidente? Mag-text sa 0917-539-22189. 0917-539-22189. At meron tayong reaction from Mir Suela. Ang sabi niya, may katandem na pagka-presidente at presidente at vice-presidente sa tingin ko na ang siyang magbabago sa sistema ng bansa ngayon. Kaya vote wisely. Piliin ang sa tingin mo makakatulong sa bansa natin, hindi yung corrupt. Yan ang sabi niya. Ang nagsabi ho niyan ay si Mir Suela. Yan. At syempre, balikan natin si Butch Valdez. So Butch, nag-file ka pala ng kandidatura bilang presidente. Oo. At ako'y nainggana ng aking mga kasamahan sa partido kasi bilang nationally registered party, we have to have a candidate. No? Either we ally ourselves or our own. Nung tinitingnan namin itong mga iba-ibang mga kandidato, wala kaming mapilian talaga na hindi kami mag-alay. No? Dahil walang mga programa. No? At hindi naman namin maitulak yung aming programa. Nung sinubukan namin, umiiwas puso yung kandidato. Sabi niya, ang ganito pa ang sagot wag muna natin banatan yung mga yan pag nakaupo na tayo. Yun nga tanong ko, bakit sino ba maghahalal sa atin? Itong mga oligarko o yung mga taong bayan? No? Kaya nakakalungkot, Jake. No? So we have to use this as a bully pulpit para maihayag natin mas malakas lalong-lalo na ngayon, ang kampanya ngayon ay magkakaiba na ng konti. Full Zoom ngayon at mas madalang lang yung paikot-ikot at sumasayaw sa mga entablado, kumakanta o ganyan. So there is a chance that issues and solutions will be discussed. So ang sinasabi mo, sabi nga, dapat mamulat ang taong bayan na ika nga nagpapwesto ng mga presidente sa atin ay generally mga oligarko. Yung kumokontrol ng ating ekonomiya at matagal nang naghaharing uri. Yan ang masakit na pakiramdam. Yes. At kailangan nating sabihin yan sa kabataan. Tama ba yun? And you're running para ipaliwanag ninyo na huwag kayong parang mabuksan ang inyong mga isip. Yan talaga ang dapat nating gagawin dahil ang ating kabataan ay
na halos wala na silang interes sa kanilang kinabukasan kasi hindi natin binigyan ng ganyang klaseng direksyon, no? At kung ano-ano na lang ang kanilang inaatupag at bahala na. They have a bahala na attitude. Kung mayroon trabaho, wala, bahala na, no? Wala silang nakikitang kinabukasan. So we have to reinstate that capacity to have a vision for what they want their country to be in the near future, how they're going to have a family, what kind of jobs that they will have, and how do they participate in building the country that they want to live in. No? This has been taken out of our youth's conception. Alam mo, Butch, marami ako mga nakausap na mga analyst, political and also businessmen. Ako, pinopoint out ko is that hinahamon ko yung mga kandidato that at least for the moment, pag simula ng kanilang ng panalo, na halimbawa manalo sila, they should, ngayon pa lang at this point, i-address na nila kaagad yung amendment sa Constitution. For example, yung economic provision. Ngayon parang wala nagsasalita eh. Wala tayong naririnig sa kanila na kailangan nating i-address yun. Tama ba o hindi? Diba? Tama yun, Jake. Kaya lang, paano mong yung economic provision? Dalawang kinds ngayon ang nakikita ko. Meron kang mga tao, katulad nila Joey Salceda at gustong ipamigay na yung bansa natin sa dayuhan. Ang kanilang maling konsepto dyan ay ang dayuhan lang ang may kapital para magpaandar ng ating ekonomiya. No? So, ibigay na sa foreigners. Open up the country 100% to the foreigners, including public utilities. To me, this is treasonous thinking. No? To me, this is very unpatriotic. And ordinarily, this should be considered as treason. Now, ano yun namang kabila? Ang kabila nito, we must understand that our sovereignty as a republic, no, has been stolen by privatization. It has been stolen by a few business interests in conspiracy with government officials. Because this cannot be done, this stealing of our sovereignty cannot be done without the conspiracy of public officials. No? Now, nung nagsama ito ang nag-umpisa ng pagkontrol ng buong Pilipinas. Unang-una, public utilities. Lahat yung mga 8 korporasyon na yan ng pamilya, ano pang meron sila? Lahat halos ng government contracts, malalaking kontrata, hawak din nila. Lahat halos ng mainstream media, hawak din nila. No? At hawak na nila ang buhay natin, Jake. Di ba? Sila na ang mag-decide ilan sa atin ang mabubuhay, ilan ang mamamatay. Dito lang sa mga PCRs, dito sa mga COVID na ito. Makikita mo, nagbibigay sila ng konting tulong, pero yung malaking negosyo, siguro, pag-importation ng mga ito, hawak nila. Sila yung nandyan sa likod na nagpipinance nitong mga ito. No? Kaya pala, sinasabi natin, magmula nung pumasok itong privatization ng Korea administration, that's 1987, 34 years na siya, ang sinasabi nga natin. Kaya pala itong mga nanghaharing uri ay hindi binabago yung ating broken political system. Talagang 6 na taon, hindi binabago yung batas natin. Kung maski sinong maupo, tuloy ang ligaya nila. Oo, eksakto. No? Kasi yung uupo dyan, kaya-kaya nilang bilhin. Tingnan mo Aray! ang kinikita mo 3-4 na trilyon kada taon. No? Ilan lang naman kayo, 8. Ang dali-dali niyong mag-usap. Hindi ko sinasabing
ang presidente natin nasama dyan. Pero ibig ko sabihin ganito, if you're earning 3-4 trillion pesos every year, will it be too difficult for you to give, let's say, 100 billion pesos a year to the president so that he will not touch privatization? Pwede. Yung 100 billion a year na yan, barya lang sa kanila. Pero Boots, sa nangingita, alam mo, napaka-interesante niyan. Gusto ko lang ilagay sa tamang perspective na maintindihan ng taong bayan. Halimbawa, under the present system, meron 1,000 piso na available. Nakikitain ng mamamayan na sa kanitong sinasabi mong 8 pamilya na ito. Doon sa 1,000, o hindi, sa 100 na lang, para mas madali maintindihan. Sa 100, magkano napupunta sa 8 pamilya na ito at sa 100, magkano napupunta ron para sa mga ating lahat na hindi naman kasama sa 8 pamilya? Doon sa 100, 2/3 goes to the oligarchs. So, that's about, magkano yun? Mga 70 pesos? Yeah, mga 70. Yung 30 pesos, naiiwan yan pang-operate. Kasi kailangan mo operate mo yung electricity system, di ba? Meron ka mga empleyado dyan eh. No? Yung cost of operations mo yon. Ngayon yung 2/3 na yon, ganito yun sa mga tao. Ngayon yung 100 na yon, sinisingil mo sa taong bayan. So sinasabi mo Boots, ganito, technically, sa 100 piso, 90 ang napupunta sa mga oligarko. 10 piso lang tayo. Di ba? Kasi, sabi mo, di ba? Kasi, sabi nga, yung 8 pamilya, sa bawat 100 piso na dyan, 90 sa kanila. Kasama na yung operasyon ng kanilang mga planta. Tayong mga Pilipinong nakararami, which is about napakarami, 110 million, tayo ay nagpapatayan dun sa 10 sentimo. At talagang may namamatay. Tignan mo na lang, maski magtanong ka lang sa mga kapitbahay, mga ganyan, ang dami-dami sa kanila. Unang-una, papuputulan, uutang sila para wag maputulan. Hindi na sila makautang, babawasan na lang nila ang kanilang kakainin para lang mabayaran ng kuryente at huwag silang maputulan ng kuryente. Ganyan ang nangyayari. Pakonti ng pakonti yung kanilang... Siyempre, ganyan na rin sa tubig. No? Pero alam mo, but taningin ko lang, para simple maintindihan natin. Sa ngayon kasi, ang bawat kilowatt hour, hindi ko alam kung magkano, baka nasa mga 50-40 na yata ngayon eh. Diba? Ang atin in US cents, it's 25 US cents per kilowatt hour, which translates to about 13 pesos per kilowatt hour on the minimum. Pero umaabot po yan, believe me, I've seen dito lang sa San Juan market namin, yung mga nagtitinda dyan sa palengke, ang kanilang gastos per kilowatt hour is 95 pesos per kilowatt hour. Grabe. Yung mga nagbebenta ng isda, no? Kinokolekta sa kanila sa palengke. So, officially, it is supposed to be about between 12 to 15 pesos. Pero umaabot ng 90. So, palagay ko, ang talagang average dyan will be about 40 to 45 pesos per kilowatt hour. Okay. So, tanongin kita ngayon. For example, if a president comes along, for example, ikaw, halimbawa, nagkaroon ka ng pagkakataon na hindi ka kontrolado ng oligarko, magkano ang ibababa? Sabi mo nga, 3 trillion. Magkano dapat ibaba ang presyo ng kuryente kung gobyerno na ang nag-ooperate? Higit pa sa 50%. Bababa natin yan between 50 to 75%. Ang may bababa natin. Kanya yung sinasabi kong 3 trilyon, sabihin natin, ang gastos ng isang tao, isang household is 3,000 pesos
per month. Kuryente. Sa kuryente pa lang. 70%. 2,000 yun. 2,000, 1,000 na lang babayaran niya. No? Yung 2,000, diskwento yun. No? Yun ang maibababa natin. At buwan-buwan yun. At buwan-buwan yun. Yung 3,000 pesos a month, ano yan, si Gatchalian ang nag-anunsyo yan, ng minimum cost of a household on electricity, 3,000 pesos a month. Kanya po sinasabi mga trilyon, para mabilis ko lang pakita. Sabi ko, gamitin natin yung figure ni Gatchalian, 3,000 pesos a month ang isang household. Pamilya. There are, let us say, 20 million households in the Philippines. So 3,000 times 20 is 60 billion pesos. No? Every month. Per month. Tapos yung mga negosyo, yung mga pangalakal, mas malalaki pa yan. Pero para madaling i-compute, sabihin mo 60 billion na rin. So ang kinokolekta nila, 120 billion pesos a month. Times 12, that is 1.5 trillion pesos minimum every year. Okay. Kaya, naku, Diyos ko po, sinasabi nga natin, talagang dyan, kung maraming perang matitipid ang taong bayan, iikot talaga ang ekonomiya. Iikot. Pero ang problema, umiikot ang ekonomiya ng mga oligarko. Yun nga, dahil binigay natin sa kasalanan po ng ating mga pamahalaan noon na gumawa nito at sumunod sila dito sa mga IMF tungkol sa privatization. No? At sinira talaga ang ating kakayanan. This is 3 dekada nilang ginagawa ito sa atin. Kaya hindi tayo uunlad. Tapos, sinarado pa nila ang ating kakayanan paandarin ng nuclear power plant. No? At wala tayo. Kasi, pag umandar yung nuclear power plant, alam mo yung nuclear power plant, pag-aari ng gobyerno yan, hindi pwedeng na-privatize yan, hindi napukor yan. Pag pinaandar natin yung nuclear power plant, ang tendency niyan, hatakin pababa ang halaga ng ating kuryente. Kaya pala kinokontra ng mga... Kinokontra talaga yan. Anyway, sabi ko nga, sabi mo, World Bank, IMF, ang talagang nagpataw sa atin yung pamatay na privatization. Sa ngayon, yun yung panahon na malakas ang Amerika noon. But today, the geopolitics of today, nandyan na yung China. Di ba? Sabi nga, merong Belt and Road Initiative ang China. So, ibig sabihin, what I'm saying is, kung halimbawa ikaw nanalong presidente, may pambalansi na sa Amerika ngayon, di ba? May pambalansi na. Anong pagbabago ang makikita natin? Dati, solo-solo ng Amerika, dinidiktahan tayo. Ngayon may China na. What is the best situation for Filipinos? Well, first of all, tututukan natin yung infrastructure natin sa energy tsaka sa water. Kasi wala tayong pwedeng pag-usapan na kaunlaran kung ang basic infrastructure mo ay wala. No? Kaya pag energy, gusto sabihin mababang halaga ng energy, reliable. No? At wala na akong ibang naiisip kundi yung Nuclear Energy Development Program na idadagdag natin sa atin. Ngayon, mahal ba yan? Oo, mahal. Kaya ba yan paandarin na hindi tayo hihiram? Pwede at pwede din humiram sa China. Ang unang-una pong sinasabi namin, kasi nagbigay kami ng proposal kay Presidente Duterte na merong nuclear energy development program kaming na-propose, dinaan namin kay Tusi, inupuan ni Tusi. Ano ito? Paandarin natin yung Bataan Nuclear Power Plant, isakay natin sa grid, yung kikitain nito, siya ang pangbayad sa bagong nuclear power plant na mas maliit. Kasi meron na ngayong SMRs maliliit.
At natatapos yan construction in 1 year. Tapos magpipiggyback na naman yung pangatlo at pang-apat, ganyan. So within about 5 years, ang computation namin, we will have 7 nuclear power plants distributed among major islands in the country. We did not spend a single cent. We just operated the Bataan nuclear power plant. Okay, that is one. The other one is all of these river systems that we have. We must have a massive program of creating dams, imbakan ng tubig to distribute water to the arable lands and start generating power also from these dams. Now, we can get financing from China on this, and we can get it on a country-to-country basis low interest and 30-40 years to pay. Meron pa silang 10-year moratorium. Itong mga ekonomista natin, pinamumunahan noon ni Jokno, umiram daw tayo ng $8 billion sa China, 4 billion on a country-to-country, yung mura, pero yung other 4 billion, inireserva na yan para sa mga oligarko. What does it mean? That means the oligarchs had to borrow the money from commercial banks, paying commercial rates, just so that they can have a share in the business. Pero yung infrastructure na gagawin nila doon, mahihiram nila, nagbabayad ng mataas na interest at pinapasa ito sa mamamayang Pilipino. Ay nako, Diyos ko po, sabi ko nga talagang napakahirap nitong sitwasyon natin, sabi nga. Pero yung sinasabi mong 7 nuclear plants in 5 years, napakaganda niyan. No? Anyway, is it safe? Kasi yan sinasabi kasi ng mga kumukontra. Itong mga oligarko na may hawak ng kuryente natin, at saka Western na yan, naku, huwag tayo mag-nuclear dahil ano yan unsafe, pagkatapos, pero in terms of prices and safety, bababa ba talaga ang presyo ng kuryente? Yes. Alam mo, ang cost of power generation compared to coal na lang yung fuel, mas mataas yan, yung solar, mas mataas yan, tsaka mas mataas yung wind, mas mataas. And I will show you later. Our is about 1/20. 1/20 ang diferensya. At most is 1/20, at best it's 1/10. 1/10 the cost of power generation ang nuclear compared to coal. Kaya pala ayaw nila. Pababa kasi ihahatakin pababa ang kuryente. Bililiit ang kita nila. Naku, grabe. Alam mo, napakahaba ng kwentuhan natin. Simple lang atake natin. And siguro marami mga listeners ang nakakaintindi na ngayon na dahil sa privatization, we are always at the losing end. Bibigyan kita, Boots, ng pagkakataon na i-address mo ang dapat tandaan ng taong bayan. Pala, kandidato ka pala. At not to win, but to tell the people of what is our real situation. Nasa iyo ang himpapawid, mga kababayan. Ito si Boots Valdez ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Yan. Nasa iyo. Salamat, Jake, at binigyan mo ako ng pagkakataon may paliwanag dito sa iyong programa. Ito pong sinasabi namin ay sa akin pong palagay is the only solution, the only economic solution so that we have a fighting chance for a recovery of our economy and our way of life. No? We are facing the worst crisis ever in our history as a country. A combination of economic and health crisis that is hitting the population
in ways that are unimaginable. Marami pong namamatay sa atin. Hindi lang sa COVID, kundi sa kahirapan, no? At patuloy na mangyayari ito. Sana po, maunawaan po ng ating mga mamamayan na itong sinasabi natin tungkol sa kuryente at tubig at pag-take over ng ating gobyerno para mababaan ang halagang sinisingil sa mga mamamayan. Yan ang unang hakbang papunta sa ating tunay na recovery. Hindi po kami naniniwala na ang recovery ng ating bansa ay nakasalalay sa bakuna. Yung bakuna pong yan, hindi natin alam kung ilang beses tayo kailangan magpabakuna para sabihin nila, ligtas tayo. Pero ito pong sinasabi natin, sa akin pong palagay, ay ang mahiwagang economic bakuna. Kasi ito ang magbibigay ng booster. Ito ang magbibigay ng booster shots para sa ating mga mamayan, para sa ating bansa. Kung gusto natin mag-survive, Bahagi mo Radyo Pilipino sa saan mang bahagi ng Pilipinas.